Hello, good morning. Tuturo ko lang kung paano ko gawin yung spacer ni Orange Pi para hindi siya mag-ground. Ito. Bali may mga spacer po dyan. DIY na rin po yung ginamit ko. Yan. Ito yung clamp. Alam nyo yung ginagamit sa cable clamp. Yung sa CCTV, ganun. Ito siya. Bali, ang ginagawa ko, binabarena ko muna siya dito. Yan. Babarenahan po natin. Ganito. Gamitan nyo lang po ng barena yung butas para kumasya yung ito. Yung sa spacer. Yan. So ngayon, balang ginagawa ko, kinakater ko siya. Yan. Cutter. Tapos yan, hinahati ko siya sa 5, ganun. Depende sa pagkahati niya. Yan, bali 5 siya. So, yung mga natapos nandito na. Yan. Ito yung Orange Pi 1. Testing natin. So, ang ginagawa ko para hindi siya grounded yung sa screw niya. Bali ito, yung spacer. Yan. Yan, yung hinati ko kanina. Ilagay ko dyan. Tapos, yan po. Ito yung nagsisilbing spacer sa para hindi mag-ground yung board sa Orange Pi. So, 2 spacer lang po yung nilalagay ko. Tansyahin na lang po yung pag-lock kung sakali para hindi masira yung board. Yan. So, yung spacer. Yan. Makatayo na siya kung sakali. Then, yung board ni custom board, ito, yung finished product, papatong na lang po yan. So, nakagawa na ako ng isang board. Yan. Bali ganito siya. Ang ilalagay ko na lang yung LED, tapos yung solenoid cut ng slot yan. Tuturo ko rin kung sakali mamaya kung magawa rin po ako ng video kung paano mag-flash, mag-assemble, then paano paganahin yung piso wifi natin. So hanggang dito muna sa spacer tsaka yung pag-build ng custom board sa Orange Pi natin. Sana makatulong po sa inyo sa mga gustong nagbabalak na magbuo ng piso wifi. Yan lang po yung sa spacer niya. Maraming salamat po.